Hello world, hello mga kababayan ko. Ito po yung sinasabi ko po sa inyo na dapat bawat po municipality meron pong drying plant. Ito nakita ko po ang batas na ito propose ganun lang. Pero hindi pa ipinabatas. Pero tingnan nyo naman yung hindi cannot afford, gaya namin cannot afford. Yan nilalagay lang namin sa mga kalsada. Pero yung sa amin sa mga barangay, pero still syempre nadadaanan pa rin ng mga sasakyan, ng mga hayop, mga tao. Asa na yung protection natin sa ating bigas? Tapos stop importation. Yung sariling bigas po natin, ang ating tangkilikin, hindi po yung sa ibang bansa. Kung bakit naman? Di ba tayo pa nga ang nagturo sa mga ibang bansa kung paano yan pag-produce ng rice at paano bang implementation yan. Pero bakit ganun hindi po nabibigyan pansin ng ating gobyerno? Kaya shout out po sa ating gobyerno. Yan, may sarili siyang paarawan. Pero yung sa iba, wala na. Ang aming area ay yan, farm area. Tingnan nyo naman yung sa gilid-gilid ng mga ating mga kalsada. Diba? Tama po ba yan? Wala siyang side na service road. Tama. Dapat po mga kababayan ko, itaas po natin ang antas natin bilang Pilipino. At dapat yung ating pamahalaan naman, bigyan priority po yung ating mga farmers dahil ang pangangailangan po ng tao, ano bang una? Ang kumain. Ano pa? Shelter. Kabuhayan. Pero ano nangyayari po sa ating bansa? Puro na lang yung ating mga gobyerno talaga tuwing eleksyon na lang. Ano bang ginagawa nila, di ba? Alam natin po yan. Kaya paano po tayo tataas kung ganito po? Tapos nakapagtataka pa na bakit dumami pa ang mga tapos mas marami pa po yung mga indigent. Tapos pag hihingi naman yung mga middle class, wala naman sila ng mga karapatan minsan. Dapat po natin bigyang pansin ng ating pamahalaan ang ating mga farmers. Mga farmers, mga ganyan. Tapos halos lahat po tinatabad na. Marami po kami mga kaibigan na binibenta na lang yung kanilang lupain. Dahil tinatamad na sila, nawala na sila ng gana. Ginagawa na lang ng subdivision. Yung mga rice importation. Dapat po bigyan pansin natin. Stop rice importation. Maraming salamat po sa lahat na suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel Filipino Life Stories at Filipino TV. Thank you very much. God bless everyone.